Totoo po ba na kapag ang tao ay namatay ay magagawa na gabayan ang kanyang mga mahal sa buhay na kanyang naulila? Ano po ba ang nangyayari sa tao kapag namatay? Maraming salamat po sa nagtanong. At uh, mga kababayan at mga kaibigan, hindi po totoo na kapag ang tao po ay namatay ay maaari na niyang gabayan ang kanyang mga mahal sa buhay na na ulila niya. Ano po ang katunayan? Ganito po ang itinuturo ng Biblia kapag ang tao po ay namatay. Biblia po ang sasagot dito po sa Ecclesiastes sa 9:5 hanggang 6. Ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni meron pa man silang kagantihan sapagkat ang alaala -ala sa kanila ay nakalimutan. Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili, ay nawala ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Maliwanag po ang pahayag na ito ng Biblia at sana ito po ang tanggapin natin, paniwalaan at sampalatayanan. Hindi po ba talaga namang isang katotohanan na nalalaman po ng mga buhay na silay mamamatay at isa rin pong katotohanan na dapat tanggapin at sampalatayanan na hindi po nalalaman ng patay ang anumang bagay at ang alaala -ala sa kanila ay nakalimutan. Yan po mismo pahayag ng Biblia. Kaya kung sinasabi po at iniisip ng iba na eh, tutulungan naman anya kami ng aming mga kamag-anak na namatay kasi mahal nila kami at sila ang bahala na gumabay sa amin. Eh, ang sagot po at pinatutunayan po ng Biblia, bukod po sa hindi na nalalaman ng patay ang anumang bagay at ang alaala -ala ay nakalimutan na. Ang sabi pa po ng Biblia, maging ang kanilang pag-ibig, pagtatanim at pananaghili ay nawala na ngayon, nawala na silang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Kaya po talagang hindi na magagabayan ng namatay ang mga naulilan niyang mahal sa buhay. Kapag ang tao po ay namatay, wala na siyang nalalaman wala na rin pong damdamin at wala na pong bahagi niya sa anumang nangyayari sa mga buhay. Bakit kaya? Ano pa ang itinuturo po ng Biblia na nangyayari kapag ang tao po ay namatay? Muli, Biblia po ang sasagot. Dito naman, sahob sa 14 at 10, ganito po ang ating mababasa. Ngunit ang tao ay namamatay at natutunaw. Oo, ang tao ay nalalagutan ng hininga at saan nandoon siya. Mga kababayan at mga kaibigan, ito po ang maliwanag na itinuturo ng Biblia. Ang tao po kapag ka nalagutan ng hininga ay namamatay. At ang sabi pa sa talata, ang tao ay namamatay at natutunaw at saan-anya nandoon siya ang katumbas lamang po na ang tao ay natutunaw kapag siya ay namatay na ay ang binabanggit po sa Genesis sa 3 at 19 na ganito po ang nakasulat pakinggan po ninyo sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa sapagkat diyan kakinuha kinuha sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi kapag ang tao po ay namatay, natutunaw siya o bumabalik siya sa alabok o sa pagkalupa. Hindi po sinabing babalik siya sa kanyang dating tinitirhan o sa kanyang dating bahay noong siya ay nabubuhay pa. Kaya hindi rin po totoo yung sinasabi po ng iba na nagbabalik daw yung mga namatay. E ayun po, sa Biblia, saan naroon ang mga taong namatay? Muli, Biblia po ang sasagot. Ganito ang ating mababasa. Dito po sa aklat ng awit 88.5, ganito ang mababasa natin. Nakahagi sa gitna ng mga patay, gaya ng napatay na nakahiga sa libingan. Mga kababayan at mga kaibigan, ito po ang maliwanag na pahayag sa atin po ng Biblia. Ang sabi po, gayaan niya ng napatay na nakahiga sa libingan. Doon po sa kanyang tinakalibingan, natutunaw po ang taong namatay at kasabay po ng pagkatunaw o pagbabalik sa pagkalupa ng taong namatay, ganito pa po ang nangyayari sa taong patay. Sa awit 146 at 4, ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Ang hininga niya ay pumapanaw. Siya'y nanunumbalik sa kanyang pagkalupa. Sa araw ding yaon, ay mawawala ang kanyang pag-iisip. Ang tao po kapag ka namatay, bukod sa bumabalik ito sa pagkalupa, ang sabi po sa talata, mawawalaan niya ang kaniyang pag-iisip. Kaya ang taong namatay na, eh, wala na pong nalalaman. Wala na rin pong damdamin. At ang nangyayari sa kanya ay natutunaw na sa kanyang libingan. Kaya, hindi na magagawa ng mga namatay na tulungan, bantayan, o kaya gabayan ang mga nabubuhay. Dahil, ang sabi pa po, sa binasa po natin kanina, ang mga patay ay wala ng anumang bahagi pa sa mga nangyayari sa ilalim ng araw. Mga kababayan, ito po ang malinaw na sagot ng Biblia tungkol po sa mga taong namatay na dapat po nating tanggapin dapat nating sampalatayanan. Kung meron pa po kayong ibang mga nais malaman, nais na itanong sa mga aral na aming sinasampalatayanan, malaya po kayong makadalo sa aming mga dako ng gawain, sa mga papamahayag na isinasagawa, maaari kayong magtanong sa mga ministro at mga manggagawang nakadistino po sa mga lugar na iyon. Nakahanda silang paglingkuran kayo at sagutin ng inyong mga katanungan. Maaari din po kayong sumubaybay sa mga religious program ng Iglesia ni Cristo dito po sa INC TV, sa INC Radio, pati na po sa iba't ibang mga website, sa mga internet, malalaman po ninyong mga aral na aming sinasampalatayanan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at uh, sumaatin nawa ang mga biyay at pagpapala po ng ating Panginoon Diyos. Ako po ang kapatid na Israel Solano at ito po ang Biblia ang sasagot